Hey, what is up guys? Welcome back to the channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng tungkol sa paglilinis ng kotse. Not literally buong kotse, yung gutter sa kotse. Mamaya makikita nyo yun sa video kung ano yung sinasabi kong gutter na yun. And sasabihin ko kung bakit kailangan linisan yung mga ganun. Okay? So let's go! Alright guys, so kung makikita nyo, okay, so dito sa video, itong part na to ng kotse is yan yung sinasabi kong gutter, nalilinisan natin. So tatanggalin natin itong cover, papakita ko mamaya sa video. And sa ilalim yung lilinisan natin. So bakit kailangan linisan yan? Kasi pag yung kotse mo is madalas nakapark sa ilalim ng puno or malapit sa puno, tendency niyan malalaglagan ng tuyong dahon dito sa mga butas at saka dito. Tapos lulusot yan dito sa ilalim sa may gutter. So pag yan lumusot at naipon, ang mangyayari is magbabarado yung labasan ng tubig pag umuulan. So pag yun nagbarado, ang mangyayari is magbabaha dun sa loob ng sasakyan sa may passenger side, or pag malala yung ulan or malakas yung ulan, pwedeng madamay yung sa driver side. So kaya tara linisan natin. So yun, ang una yung tatanggalin dyan is yung wiper, cover ng wiper, para matanggal nyo to. Saka ito.
dyan, pag naiipon yung kalat dyan or dumi dyan, kakaroon ng squeaking sound kapag, lalo pag umaandar at maulog. So, nagkikis-kisan yung plastic tsaka yung salamin, so maingay. So, ewan ko kung sa inyo ganun din or sa may mga ibang may owner ng Vivo. Sa akin kasi dito part na nag-squeak yung sound, may squeaking sound, lalo na kapag tumatakbo, mas maalog, maingay, nakakairita. So yun, nilinisan ko na rin, para mawala or para mawala. So yun, malinis na. Balik na natin yung enormous instantaneous. sa wiper. Yan. So, ganun lang kadali kung paano maglinis ng gutter sa sasakyan. I'm not sure sa ibang sasakyan, sa may ibang brand ng sasakyan o ibang type
type na sasakyan. Ito lang kasi yung yung nakakalimit ko na madalas. So, yun. Sana nakatulong yung video na to sa mga owner ng Wigo Gen 1, Toyota Wigo Gen 1. So, ito yung parang tutorial na rin kung paano malinisin yung mga yung gutter marks, lalo na yung sasakyan nyo kung madalas nakapark sa ilalim ng puno. Okay, so thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!